Ejercito, former PBA player. Naglaro din po ng champion team San Juan Knights and first ever NBA champs Pampanga Dragons. Ako po ay sumusuporta kay Mr. Cabalen Hoops, Jovi Evaristo. Hashtag One Love Basketball, hashtag One Love Kapampangan. Mabuhay Cabalen Hoops. So ayun mga Kabalen, live na tayo ngayon sa Power Hoops at alam nyo na, parang bumalik tayo sa 90s eh. So merong malulupit yung mga guests natin ngayon at isa na, kilala nyo to, alam nyo na. Si Sir Jerome Ejercito, ayan. Ay, hello po Siyempre, sa inyo lahat. Yun, alam naman natin kung sino yung kasama niya. Nagiging coaches din siya ngayon sa mga intercommercial at mga ligang eskwela, si Coach Eric Gasbuan. So, yun, parang ang tagal na makabalik ulit ni Jerome Ejercito rito na suot ulit yung Pampanga Dragons na gawa ng Power Hoops. Kumusta, Coach? Ito, mabuti naman. Actually, madalas ako dito dahil dito talaga yung mga ano ko sa side ng mom ko. Sa grandparents ko, taga-Angeles. Then, kumpare ko, Eric. So, mga teammates ko. Madalas pa rin ako rin sa Pampanga. Yun lang. First time ko lang ulit isuot tong... Isuot yung jersey. Oo, itong champion jersey ng Pampanga Dragons. 1998. 22 years na. 22 years na. Kasi ano yan eh, parang nag-change history kasi nung kasagsagan ng pinatubo, mga ganun, mga kahirapan. Biglang nag-champion yung Pampanga Dragons. Parang nalit yung puso ng Pampanga. Parang ganun eh. So, sobrang thankful. At isa pa, ako kasi, naging kumpare ko si Norman Gonzalez. Naalala niyo? Oo, kumpare natin yun. Yun. Sari, kumusta naman? Ano yung pinagkakabalan mo ngayon? Okay naman. Sa ngayon, ito, balik trabaho na sa bilang director ng Mabalacat Sports. So, yun nga. Si Raymond, nag-uusap kami regarding his future plan sa sports niya. Oo nga po, kasi marami siyang paliga niya na Intertown. Pwede rin. Yes. So, alam ba, naghanda din po ng CBA eh. CBA yan. Mabalacat Tribes. Naglaro sila Carlo Pangilinan, Dave Sierra. Puro Kapampangan. Puro Kapampangan. So yung feeling na, tatanungin ko lang si Coach Jerome Ejercito kasi nung San Juan versus Pampanga Lanterns, Coach, andun ka nun. Kasama sila, ayun na yun. Medyo nun, ano ba yung feeling nun kasi San Juan ka, yung dating team mo na kampiyon, Pampanga, ano yung feeling mo nung dati? Siyempre, nung bumalik ako yun, pagkalaban niya na naman, kalaban ng Pampanga, siyempre mixed emotion dahil siyempre, ang laki ng ano ko rin dito sa Pampanga, ano ko rin to, bahay ko na rin to malapit sa puso ko, siyempre mga Pampanga, mga teammates ko, close pa rin kami lahat. Yan, Coach Nato, Eric, Norman, Long David, lahat sila na... Naging batch na ba si Willie Mea? Willie Mea ako kasama namin. So maganda yung samahan namin yung Pampanga Dragons. Up to now, nakikita pa rin kami. Actually, nag-reunion kami ng pang 20 years. 20 years kami nag-reunion ng Pampanga Dragons. So nagkita-kita kami. Medyo nakakalungkot din si Coach Eric. Passed away. Pero nakasama namin siya nung pang 20 years. So, siya talaga yung tatay namin, tatay-tatayo namin. So, solid yung... Ito history, yung ginawa niya. Ginawa namin lahat dito sa team namin ng Pampanga. So, natumatak yung kaya yung Power Hoops nga, binuhay ulit yung mga jersey eh. Kasi, nung sinample niya, Jerome Ejercito, Norman Gonzalez, mga sa inyo Tapos, nag-clip na yan. Dami ng PPM, dami sa online. Idol, pa-order naman ng ganito. Hanggang Amerika. Hanggang US. Pati ano po sila, BJ Santos siya order ng mga ganyan eh. Ganun din yung mga uniform na ginawa nila. So tapos, next tayo. Halos na-miss nyo naman, yung isa't isa eh. Kaya kami ito, di naman masyado, nagtatawagan na Oo, galis kayo magkita na yun. Sawa na nga ako dito eh. So, pare ko to. Ano yung pinaka-memorable na game nyo? Sa NBA na. Pasig Pirates. Pasig Pirates. Out game, no? Sino superstar na sa Pasig? Bong Ravena. Wala pa. Nandun na ba? Bong Ravena. Ano yun? Sa school ginawa yun eh. Pasig Rizal High School. Pare lamang ng 20 points ang Pasig. 20 points. Fourth quarter. 20 points ang lamang. 20 points fourth quarter. Yes, tapos last 2 minutes and 20 seconds, 13. 13 points, pare.
Yan. Pare, Pinakita. hinabol namin yun. Nanalo pa kami. Actually, nag-uwian na yung last 2 minutes. Ah. Nag-uwian na yung mga tao na eh. So, pare, Actually, ang naging key doon pare, half Babylonia. Paulin si grabe. Babylonia, free throw siya, nag-miss, tira kami yung 3 points. nakatira ng Hanggang 3 na panalo points. ka Andy natin. Guzman, Knockout game yun, pagkatatawa wala na. Ayaw, uwi na yung crowd. Panalo pa kami. Parang Tracy McGrady moment yan. Parang ganun, Parang parang ganun. ganun. Yung Spurs na Parang ganun. nag-uwi na yung mga tao. Parang Nasa ganun. Wala, labas. kasi nabalita, panalo pa Pampanga. Panalo ako pa. Grabe. Ang daming signing moments na ano niya. Kasi lalo na si Coach Sato Agustin. Sobrang Yes, malapit yes. yan. Malapit yan. Saka magaling Ni Atomic Bomb. mag-lead si Ato. Alam mo yung pag naging leader siya sa team, di ba? So, sa ano siya eh. Atomic Bomb na siya. Iba yung ano. Alam namin yung mga roles namin. Yan. Hindi kami nag-aagawan. Doon sa panahon yung coach ako kasi ngayon, puro ang daming ligang labas, intercommercial eh. Sa panahon yun eh, paano ba yung kalakaran sa bakbakan sa basketball pag intercommercial na? Actually, nung time namin Pampanga Rush, hindi pa ganun yung ano, Hindi masyado. Hindi, kasi nga, sobrang ano kami, home and away. Pagod na yung mga players. So, Wala kami masyadong nakafocus. nalalaroan na liga labas. Kasi almost twice or 3 times a week yung plano ka. Uuwi ka ng bahay, maglalaba ka lang eh. Kasi para siyang So, ganun. NBA style. NBA style. Yes, Ganun yung concept talaga, home and away. Para ka nasa aeroplano lagi. Mm. Ganun lagi. Kaya wala ka ng time magliligan labas eh. Siyempre, Tulog pagod ka kain na. ka. Yan, oo. Wala pa kayong gustong kumustahin sa mga big fan nyo rito? Marami. Marami ba? Marami. Supporters, ang dami. Pag hindi mo nabanggit ang isa dyan. Oo, magkakalit. magsiseros. Ayan, ang dami. Tita Ted, mga kaibigan natin, mga konsihal, marami dyan. Marami. Oo. So, basta lahat na sila. Alam nila yung kung sino sila. Kaibigan natin. Ano yan, supportive yan. Hanggang out of town game, even Visayas tumusunod. Sa Villa Teresa, yung tiniran ko Villa Teresa. Elines. Elines. Bilangila, boy. So talaga yung pusong kawampangan si Jerome. Oo, mga kabagakan, sa Porak. Oh, Porak. Nanay ko dyan. Mga nag-alaga sa akin, mga taga-Porak eh. Oo. Yaya ko. Apelido, anong apelido? Yung Ginaldo. Aguinaldo. Aguinaldo. Eto naman kasi si Coach Eric, alam na yung pinakamasarap na luto ng Pampangan dito eh. Ano yung paborito mong pagkain? Kain mo lang dito ah. Kakain lang namin. Kakain lang kanina? Actually, lahat masarap. Pero, syempre, buro. Buro. Tilapia. Ayan, yan. Original na yan. Oo. Yung kinain mo kanina, Asado. Asado. Sisi. Ay. Dinuguan. Nanonood yung mga ano eh, kasi yung mga Lechon. Ronald Manlapas na naging kabatch nyo to yung days na sila yung umiidolo sa inyo eh. Parang big fan nyo sila dati. Yung mga Manlapas family, taga Concepcion Tarlac. Kapampangan Bolis na yan. Mga Kapampangan Bolis natin, mga taga Magalang. Dito pa kami. Yan, mamaya, isisyan natin sa buong Pampanga yan. Ito ngayon, mga 15,000 followers naman ito. Lahat ng supporters. grabe. Actually, nung pumunta ako US nun, Yes. 2004, 2003, grabe yung fan ng mga Pampanga, ng mga Kapampangan. Andun pa yung suot-suot ko yung yung jersey ko. Yung original. Nagsushooting ako sa labas. Lumapit sa akin, Pilipino. Pinapalitan sa akin, binabayaran pa. Ginawa ko, binigay ko lang. Yung original, Jersey ba? buwang tayo. Ganun din. Pag nakita Ay, nyo, grupo ng mga Jacket. Kapampangan, pinakain kami. Iba kasi yung ginawa nyo, yung story sa Pampanga. Saka ito, hindi nila alam ito. Pag sa Mindanao area, kala mo pagdating mo doon, overkill ka ng mga crowd, no? Sa airport pa lang, paglapag mo, nakaano na yung placards ng Pampanga Oo, Dragon. grabe. Ang Kapampangan. Nasa ibang lugar. Tapos Grabe yung sa- motorcade ka, bro, di ba? Grabe Motorcade yung sa ka. lubong sa amin. Sa loob ng Kapampangan. Grabe. Ilabot yun, kaya sino bang hindi lalaban para mag-champion tayo, di ba? Ibang klase. Kaya kami nung pag naglaro talaga kami, syempre, yung supporters natin, yung mga fans natin, grabe. Talagang go hard kami nun eh. Kasi nakakaya sa mga sumusuporta sa'yo. Dami. Kasi alam niyo na pag dugong Kapampangan, palaban niya eh. Dugong aso nga sa akin. Saka hindi ko alam kung anong meron ang Brandyaw Sports Coliseum na napupuno ng Convention. nakapampangan na parating Medyo puno. Kapampangan to. Modernist. Tapos Sa Sa other side. Yes. Other side. Kaya pala palaban din. Oo. Ay, grabe yung
yung energy ng convention center, Brendia Convention, grabe. Pag may home court crowd, So, order nyo, face mask. Yun, face mask sa power ups, gawang power ups yan. our hoops, So, yun nga. jerseys. Hindi naman babalik ulit dito si Jerome Merz ito kung hindi sa power ups din. Ay, best friend niya si Coach Eric Gascon. Saka ano pala, ikot ko na pala to, lahat ng teammates namin sa Pampanga. Kumusta? Kasi ako hindi ako nagpe-Facebook. Yun. So, low-key kanti si Coach Eric. Si ano, nakita ko na sa Facebook, si Captain Udoy Belmonte. Piloto na. Pal. Mukha naman. May iba-iba na silang ano eh. Idol natin. Kaya pag nakakabay ng Dragons. ng PAL, si Captain Udoy Belmonte. Kaya piloto na talaga siya. Nakita mo yung Hindi na sa plano, basketball. may abs. Ganun pa rin ang build ni Udoy. Ganun pa Si rin. ano, kamusta na si Tomorano? Yan, Lodi din Ato yun. Morano, nasa US, alam ko, nasa States or US. Canada, parang ganun. Si Dave, nasa ano din. Dave abroad. Bautista. Si Ariel, nandito na. Yun, Si usapan Rolo, ano, nandito na. Bianco. si Idol Rolo Filiao. Bianco. Si Mr. Physical. Physical. Dinegosyo na. Si Negosyo. Rolo. Yung ano, Lalaro pa, PBA. yeah, si Coach. Nagletan na raw, sakit na tuhod. Ayaw. Kaya sabi ko sa Pero kanya, nakikita ko, nagpupusa pa araw eh. Ay, shout out kay Idol Norman Gonzalez. Sigurado manunod mamaya yan. Ito, Coach nandito yung mga Lodi. Tutski! Alam niyo May tawag ka dun eh. May tawag ka kayo naman. Tutski. Hindi yan, tumawag na siya. Ano basta ko Tutski tawag ko sa kanya. Ay, shout out daw sa mga taga Macau. Ryan Reyes Ocampo nanonood pa lang sa Macau pa. On the way from Macau, ayan, Ay. nandito sila. Coach Eric Gascon, siyempre Pinay. Oo, dahil nasa Macau eh. Sa Pati, di ba? Ay, si Ron ka pa. Oo, di ba? Nasa Mga players din, mga So, sorry, sobrang, ano bang tawag doon? hindi ko alam yung interview Nostalgic ito. Ano to, ambush interview lang to, Kabalen. Sa Mr. Kabalen Hoops at saka sa Pampangas Best Bowlers. Ay, pa-shoutout naman si Kapampangan Bowlers. Siya yung... Kapampangan Bowlers. Ano yan, nakikita ko sa ano ng anak ko. Ay, Oo, galing na Kapampangan ginagawa niya. Bowlers. Hindi, ano yan, okay yan. Galing na ginagawa niya. Interview vlog ako, siya naman sa mga info ng player. Ang gusto ko sa kanya, pasikat yung bata, pag nakita niyang potential, ano niya kagad. I-expose na sa info. Magaling Kapampangan Bowlers. Thank you. Oo, sinusuporta ni kinukoachan ako yung Jonel Policarpio. Ay, si Spider-Man. Oo. Ayan, naglalaro sa PMQ Warriors yan, si Junel Poligar. Ako kayo, Red Robins. Oh, Oo. pwede. Si Jonel. Solid. So, iba pa rin yung support ng Kapampangan talaga pagdating sa basketball. Times na, may mga, siyempre, kakasabi nga ni Coach Jerome na reunion. Nagka-reunion game ba kayo? Nagka-reunion No, game kami. Pampanga versus Legend. Kaso, Alvin. ang nangyari doon, umulan sa field ng ano yan eh, sa SM Talapak. Umulan. Assumption na lang, which is hindi na tama yung oras. Meron marami naman na dumating na Pero sa iba kasi yung exact yung lugar, tapos yung mga tao. Pampanga Dragons yun. Sana maulit-ulit kung kondisyon pa iba. ano pala, si Boss Steel. Oh, Bosil. Boss Anton. Rosales. Sales, yung mga nanonood yun. Sila Papa Romy Lopez, ha? Ay, boss lang yung mga boss dati. Kuya Romy, yan. Nasa Amerika na. Ayun, at sa Macho Carney. Si Matthew, player ba Macho yun? Carney. Ano siya ngayon? Lang yung pangalan, di ko na ba nalaro? Coach Ompong, sigura. Oh, ayan. Sigura. Matthew, Shout out. MVP ka dyan, ha? Alam mo, ha? Eh, sabi niya, Idol, pakumusta naman kay Idol Jerome Merz ito. Si Macho, oh. Legend sa ano yan. Legend. Kasama namin yan. At ano, isa pa ano kasi, aspiring din sa league, yung Diamond Boys, sila. Coach Bon Bernardino. Bon Bernardino, yun. Si Coach Eric. Carino. Joke ka rin yung mga Yes, pisa ni Rocky Joe. Padilla, yan. Okay. Carino Brothers, nandito yung mga idol nyo, na-idol nating lahat. Madalang lang to. Ambush interview lang to, hindi rin nila alam na may interview sila. Bibigyan lang po kami ng face mask ng Dragon, so interview pa lang. Madami ginawa para sa kanila yung power. Boss Raymond, ha? Boss Raymond. Ay, number one leading pagawa ng uniform ngayon sa Pampanga. Siya yung maker ng Pampanga Giant Lancers, Pampanga Delta. Ay, yung mga... Actually, ako yung nag-design. Ay po pala, Coach! Ako nag-start sa Pampanga na tapos I design the uniform. Tapos inayos niya, yun, yung ginawa. Sa inyo pala yung idea. Solid lang.
Kompleto kasi ako ng uniform ng lahat na. Pampanga. Lahat na Pampanga. Okay yan, ha? Kasi actually, ang power hoops ng boss rin naman kayo, ganda yung mga retro jerseys. Wala. Binubuhay nga nila eh. Ayun no? Wala yung sa akin. Kaya nga eh. Hindi na binalik. Maraming salamat sa Power Hoops at nabigyan ng ano tong Pampanga Dragons. Nabuhay ulit yung First history. ever. History sa NBA. First Sa ever yan. NBA. Ano yun eh, kasi sobrang history talaga yung masaya. Eh yung kasabi mo eh, kasagsagan ng parang pandemic ko ba? Ano yan eh? Actually noon, that time, pinatubo, sobrang hindi hirap. mo yung tatanong, naglalaro na kami para sa mga tao na lang, para sa Pampanga. Pero Yung sahod, wala na kaming, ano eh, hindi na namin iintindi. Ay, di namin alam yun, coach. Oo, kasi- At least nakwento nyo. Oo, talagang Para pag sa nakita ano, kami, kunyari habol, For the sake of sabi proud na lang. sabi ni si Coach to, konsihal na to, di ba kayo nahihiya sa mga tao? Sabi niya, papakamatay sila dito, matatalo ba tayo? Yan. Grabe yung Hindi fighting tayo spirit. natalo sa home eh. Oo. Hindi tayo natalo sa home. Ganda record sa... So parang ano eh, you're not playing for money eh. Parang sa puso ng mga tao talaga Minsan sumusuporta. nga, may magmamano sa akin. May magmamano sa akin. Sabi niya, Coach, alam mo, naglalaro, grade 6 pa lang ako. Huwag nagbabita. Ako that time talagang wala pa kami TV, naghanap talaga ako ng papanood. Yung number 9, kasi sama-sama sila. So, Pero pa rin, si Coach na, Coach Pido. ay, Nonoy Pido. Hit namin yun. Kasama sa champion yun. Si Shot ang Vincent. okay. Shot ang Vincent. Ang dami pala no sa Yes. Bang hindi namin in-interview, yung iba medyo nakalimutan na eh. Nonoy Pido. Parang Well, Well Kulala. Kulala yan. Si Coach Arnold, Arnold Padao. Padao. Ay, si Coach Arnold Yan ang Padao. original batch siya. Naglalaro pa siya ng intercommercial para sa Oo, sana po siya. Nagpo-push-up din. Kasama ko sa... Coach Arnold Padao. Shoutout sa inyo, Coach, sa mga ina-handle yung team ngayon. Yan. Tapos ano, Coach, pero may naalala ako nun na, naging bata pa ako nun, siguro mga 16 or high school ako. Naging guest si Jerome Mercy to, si Idol Jerome, sa Madapdap eh. Matagal na siya eh. Nagano tayo nun? Exhibition game. Kasama yung Assumption sila Miranda. Yun, gano'n kami nun. Kami yung mga, aspiring pa lang nun eh. Madapdap kay Madapdap. Kapitan Taro. Kapitan Tarok, yun sa mga Kasi kaibigan ko. kapolers natin sa Madapdap pa yan si Coach Eric. Kaibigan ko si Kung Kapitan naalala Tarok. niyo yung exhibition game na yun, solid, ang dami tao. Rin, kay Coach Arik. Coach Arik. Utang na loob namin sa kanya. Isang instrumento Yes. siya. Si Tatay Eric. Maraming salamat kay Thank Coach you, Arik. Coach. Now, yung pinasa niya kay Lester. Yung anak niya, si yung Coach ano, Lester. Coach Lester. Mga kaibigan natin yan, Coach Lester. Sa wife ni Coach Arik, kinatita. Yung mababait yan, pamilya niya. So ano eh, kasi sa tingin ko, sobrang magiging masaya naman si Coach Ari kasi nakita niya yung lahat ng player na hinandal niya. Naging maganda ang buhay eh. Parang gano'n, hindi siya eh. So, sobrang blessed din. natin no. Si Norman. Si Egay Ignacio. Egay Ignacio, yan. Andy De Guzman, nasa Andy De Canada. Guzman. Andy Guzman. Ayan, may kanya-kanyang buhay na talaga eh. Sa Canada. Si pangalan nito. Meron pa tayong kasamang isa. Ang dami. Hindi na makalimutan. Ang dami kasi tapos. Kumparing Brian. Brian Punsalan. Brian Punsalan, yun. Isa pa yun. So, ano eh, parang bumabalik lahat eh. Parang bumalik sa 1998 na gano'n na. Teammates namin mga hindi na abate, paano na Oo, pasensya na daw. Hindi na memory. Mahina na naman. Hindi. Biglaan kasi. Ano to, ambush interview lang talaga. So, napadpad sa nila, sakto dito rin kami. So, yun, na-interview. Ay, Roland Pascual. Oo, Wala. Nasaan siya? Talagang inaalala ko si Eric natin sa isa na. Nasa Army siya. Army. Army, nagkalaban kami. Paski. Oo, Paski. Pascual. Nagkalaban kami sa... siya nasa customs ako. UNTV. Yan yung unang pinag-uusapan natin, yung unang original. Yung pinaka. Pampanga Dragons. Oo, pinaka. Kasi yung second batch, parang sila ano eh. Or, ewan. Ano natin, kasama natin sa staff, mga utility si Nessie. Kamerahan ko na si Nessie. Mga ano namin yun, Si Totoy. supporter namin yun, mga nagtitape, mga nagmamasan. Alex Gonzalez. Gonzalez. Ay, si Coach Alex Gonzalez. Kasama ko pa yan sa Pampanga Lanterns ngayon.
Yes. Kasi siya yung scoring tsaka sa stats eh. So, Coach Alex, may mga video footage ako dati sa YouTube at sinerge ko. Si Yun, nandun na. Palos. Yan. So, ayun, sobrang, enjoy lang yung, masaya na 3, 4, 2, Ariel, nabanggit ko. Ariel Garcia. Pero kaya Finam Reyes. Meron tayo, At si Ryan Billy Reyes. Pansel. Reyes. Billy Pansel, Mr. One-Handed siya. Oo. Hindi niya makalimutan yan. Si Billy, tawag sa amin yan, tawag namin yan, si Matwantay. Matwang tayo. Matandang manok. Matandang manok. Oo. Magulang. Matandang manok. Bakit pakinggan? Matwantay. Pero coach ikaw, kasi matagal ka rin nag-stay dito, tapos Mother's Day. Nakamampangan. Kaya ba? Kaya bang magkamampangan o talagang lang? Makaintindi. Makaintindi dito. Tita. Yun lang, yun. Makaintindi. So, kasi... Dakal malago. Dakal malago talaga ang pa. Dakal malago. Saka manyaman kayo rin. Wow. Wow. Oo ba, kain ka lang kain. Kain ng kain. Nakakabusog ka eh. Ito pa. Nag-stay kami. Magabi. 1990 siya, 1988. 98. Nag-start kayo. Hingi ako ng tatlong NBA na idol din noon. NBA. NBA superstar na idol. Una tayo kay Coach Jerome. 90 siya man. Number 1, Jordan. Michael Jordan din. So. Anthony Hardaway. Hardaway. Scottie Pippen. Scottie Pippen. Tapos si Coach Jerome. Halos ganun din. Ganun Kasi din? kami Ganun dalawa din? dito, pag nag-interview, minsan na-interview to sa TV talaga, di ba? TV-interview mo. Dinidicate pa niya yung ni Michael Jordan sa akin. Take Grabe. Come Fly With Me. Come Fly With Me, no? Yung ano pa nun, buhay pa si Francis M. nun, MTV. Kung ano yung music video na dedicate mo sa laro na ano. Tanong mo, bakit ina-idol natin? Panoorin nila yung Last Dance. Ay, yun nga, hindi napanood ko na rin. Grabe. So, grabe. Talagang basketball enthusiast ka. Grabe. Jordan, then, Jordan. and Anthony kasi, suot ko yung sapatos niya ng championship. Yun lang yung ano, basta pag sinuot ko yun, hindi ko alam bakit. Parang sinasaniban ba o? Parang gano'n, komportable ako eh, alam niya. Parang Parang komportable. Ako ba, lamang yung best player ko nun eh, sa pag yun ang suot ko na Hardaway, hanggang sa akin pa rin yun, hanggang ngayon, kaso nasira na siya eh. Sira na eh. Pero ang sarap sa paano. Memorabilia yun. Oo. Ito, maraming magsaselos sa tanong ko na to eh. Pero, siyempre. Ay, huwag chicks siya na. Bawal. Mga kamampangan yan, loyal yan. So ito na lang. Iiwan ng 5 sa mga kamampangan player niyo. Pwede sa PBA, pwede sa PBL, pwede sa mga aspiring natin. Unang nga tayo yan, kay Coach Eric muna. Actually, kasama lang namin kagabi to eh. Oo, kasama ko. Jason Castro. Jason Castro, ay, birthday, previous ba? Ano ba? Belated na birthday? Yes, related. Almost every day. Bukas, Double. Batangas kami ni Jason. Grabe. Nandiyan si Arvin. Si Calvin, siyempre. Si Calvin, Ian bakit Santala. si Calvin? Iyan. Yes, yung mga iba, yung uprising nila. Price yung mga inspiring mo. Oo, yung sinasabi ba, yung ngayon, yung Kahit mga nag-umpisa. Basta kapampangan yes, bowler. marami. Yung Marami, isa, marami, yung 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 AC Soberano. AC sa ba? Yung yung batang yun, ha? Yung batang. Pamangkin ni Consuel Carlos. Oh? AC, Soberano, shooter, Beda, Calvin. Marami, mga UST boys, mga pangilinan, upcoming mga yan. Miguel, yan. Sila Delpino. Delpino, yan. Yan, player namin sa... Si Renz Nick daw. Yan, grabe. Dami nating aspiring talaga pagkamampangan. Coach Alan pala, kalimutan natin. Ay! Coach Alan Trinidad, coach. Coach Alan Trinidad, yung pinaka... Yan ang ano. Malupit. Yan ang nag-umpisa sa pagbuo ng Pampanga. Ay, shoutout daw, boss kay Josar Lopez na iniidolo kayo nito. Taga-madabdab to sa Manibog. Joseph, kumusta? Josar Lopez. Malabo na mata. Malabo na mata nila, coach, pare. Hindi, maliwanag lang, maliwanag. Ay, mga taga-Pampanga. Yes, sir. Ano pala? Yung question kay Coach daw naman, yung mga top 5 pick niya. Actually, yun Pampanga nga. Warriors. Kasama namin kagabi. Wala The Blur. pa. Point guard eh. Point guard ako. The Blur. Jason Castro. Jason Castro. Napakabait pare. Napakabait. Grabe, humble. Actually, may kinikwento nga. Kahapon ko lang nalaman sa kanya. Medyo na ano nga ako eh. Ayan. Ako na magsasalita. Ano, Para hindi ano? self-serving. First time, nag-stay kami kagabi. Sabi ni Jason, alam mo kuya, sabi nga, kaharap niya si Jerome. Pinag-uusapan ka na namin ng mga point guard nitong millennial. Sabi nga gano'n, kung nandyan lang si Jerome Ejercito, ang laki niyan. Sabi niya, kain lahat tayo ng point guard. Eh, delete nila eh. Ay, kami sabi ko,
Galing kay Jason yan, ha? Respect, sabi ko, makakabait. Parang Hindi ko alam na sa kanya magagaling. Gilas pare, sir. Grabe. Actually, lahat naman ng Kapampangan. Kasi pinagkwentuhan daw nila ako. Ako daw Lahat. Even Arwin, alam ko paano bumisa si Arwin. Kasama natin yan sa Pampanga. Sa Pampanga Stars, nag-umpisa kami. Pampanga Stars. Yes. Ay, shoot na ulit yung ano niya. Jason. Tapos si Jason. Marami. Dami sa Pampanga. May Player iba. ko. Sana huwag magbago. Junel Poligato. Sana Si Spider-Man. Oo. Idol. Sana Yung PBL boys natin. Sila Oo, Wico, PBL sila naman. Michael. Mike Rico, yan. Jimbo Aquino, andyan. mga player ko, Kapampangan. Larry Buyang. Ilari mo yan, Oo, galing sa kanina rito. Alam mo, Hindi hindi kami hintay eh. Oo nga, nagmamadali si Larry mo yan kanina. Larry Buyang. Future yan. Future pro yan. Well, sa Si Levi. Levi Hernandez. si Sniper. Okay. Ang dami. Marami talaga pagka ang fans eh, alos almost sa dito nang gagaling eh. Ano also konting ano naman na kasi maraming aspiring nga dito na gusto matuto ng basketball at sumikat. Konting advice lang sa kanila. Ano yung mga bata ngayon? Sa akin, stay humble din. Kasi huwag masyadong ano. Then, Humble. wala namang secret sa basketball eh. Alam ni Coach Arik, talagang through practice. Wala namang pinanganak na talagang magaling. Magaling kayo. Kita naman natin, mapanood natin yung Last Dance. Sa history ng Last Dance kay Michael Jordan, ano talaga, pinaghihirapan lahat talaga. Practice. Ay ano bro, katulad ng mga sa mga tinuturuan ko mga bata, noong una yung hard work talaga, disiplina, diba? Yung pag talagang pinocus mo isang bagay, yung dedikasyon mo dapat nandun. Hindi ka naghahati. Grabe, no? Talagang focus talaga. Hindi ka naghahati. Tsaka ano, learn pag-aralan nila na yung katawan nila, pakiramdaman nila. Kasi hindi niya puro practice, bubuk. Anong kulang? Kasi bumibigay din yung ano eh. So kailangan mo rin ng pahinga, rest. Pahinga, number one yung pahinga. So, kumbaga balance. Mhm. Walang Sayang. sober. Ay, Balance. na yan upbeat na basketball ngayon is running talaga. Yes. Iba na. Running, Iba na. shooting, Oo. iba na yung range ng mga Basketball na bata. talaga. Tsaka grabe na tumalon. Number one is shooting talaga. Shooting. Isa sa mga top fan mo, si idol, player din to, Raymond Manimtim ng Malagdab din to. Napanood ka rin yan. Shoutout mo daw siya. Raymond Hi, Raymond. Manimtim. Kamusta? Manimtim. Kamusta? Mon Manimtim. Yun. Yun, kaka-birthday rin niya, belated din. Ito, sobrang pleasure, sobrang karangalan na makasama yung mga ganitong tao. Ulit, akala mo nakasama ko na ulit, pero solid yung Susunod, experience. dadagdagan namin. Oo nga, no? Kasama natin si Long dito, sila So, concept na talaga, reunion na interview na. para malaman niyo yung mga sikreto namin off the ano. Yun, no? Ang daming pa natin pwedeng pagkwento ang aso. Marami. Alam mo na, parang ano tayo, parang turn back the hands of time, parang bumalik tayo ulit sa 1998 season ng NBA eh. So, alam ko maraming nanonood ngayon, pero alam niyo na, kailangan, may mga lakad din sila at kailangan din nating Magbabike kami, magbabike pa daw sila. At si Coach Jerome, nakabakasyon na rin si Coach. Yes. Umasyal lang dito. Naka-check-in sa bahay ko. Ayun, so sobrang pleasure pa rin na iba yung feeling eh, parang bumalik lahat ng Pero throwback pa sa jersey nila ngayon, na suit nila, Pampanga Dragons. 1998 champions, Jerome Hercito. Power Ayun, no? hoops. MVP Jerome Hercito, sabi namin Terence Santos. Power hoops. Power hoops yan, tatak power hoops ni Boss Raymond Garcia Dizon. Yan. So, pinrovide niya lahat yan. So, yan. Ano ba ang aabangan sa inyo? Coach, ikaw. Coach, First of all, teka, pasalamat, Boss Raymond, Power Hoops, napakagandang jersey, huwag niyo kalimutan. Quality. Pag gusto niyo yung jersey ni Jerome Ejercito at Eric Gascon at Dito na. Team Pampanga Dragons, dito lang po sa Power Hoops. Quality jersey, maraming salamat. Kuwang-kuwang nga eh, parang sinirox lang. Parang photocopy na nung Sa TV mo, sir. Parang kasi yung project, so, fit na fit yun. labit. Needed na Wala eh. Condition. Hindi, ito yung katawan ko dati. Ito kay Long David yata ito eh. Excellent. Hindi, marami kasing Ito talagang yung katawan ko dati. So, ano din. So, ayun, Jerome Mers ito. Number 9. Ito, idol. Ito, Pampanga. Uy,
pangalan. Meron tayong bisita po. May bisita tayo. Handicap. Ay, ito nga pala, okay. Huwag mo nga Idol to eh. Oo eh. Ito yung pinaka-supportan ng Kapampangan bowlers natin. Nakikita ko lang sa Facebook to eh. Jean Paul sa inyo, no? Jean Paul Pangilinan. Pampanga. Ayun. Transfer. So ito yung pinaka. Kasi, Jean Paul. Jean Paul Pangilinan. Ano yung dinadayo niya pa yung mga games talaga pag may game talaga. Sumasama siya. Mostly ayun kasi yung malapit. Hindi ko wala ano. Pero siya yung nagano niya. Yung idea ng concept ng uniform, si Coach siya talaga. Meron kami nag-umpisa. Design ni Congressman Dong. And then, inaayos-ayos na lang. So ang dahil pa rin manonood. Kasi naroon ng content. Okay na ba yung mga jersey nila? Okay na. Okay na pala yung mga jersey. Pero ano, pare, Don, makuha na yung jersey na kahit na rin para Thank you. Para- Sa Iman, ha? makita naman yung mga Si, probinsyano ng ano. Probinsyano ng Pampanga. Power-ups. Tumawag na kanina eh. Sabi ko, di ako sanay naka-uniform ka. Sabi ko, Pero si paring John po talaga. Kasama ko yan lagi. Nagigipatayan kami pag sa cheering. Kaso si Wilson talaga, malupet. Diyan. Grabe yung given. Hindi siya nag-winning-test. ito pa. Yan, ang dami. Oh. Yan, oh. Dami. Yun, ang dami. Yun. Pera mo yan. Grabe. Benta mo lahat yan. Hindi, order to, order. Order daw si Coach Jerome. Ayan, also, pakita mo, Coach, para makita nila yung gawang Boss power-ups. Raymond, maraming salamat. Iba yung gawang power-ups. Grabe, Eh. yun. Ayan, ang dami, oh. May filter. Grabe. Ito ang panlaban natin sa COVID ngayon. Ibang sign dyan sir, buksan nyo lang kung gusto nyo makita. Ang dami. Ito, Coach, oh, ang dami. Pangalan ko. Babae. Ang dami, grabe. kay ano to, kay Jill yan. Okay yan. Sa anak ko. Sa family yung iba. Kaya ito muna ng Jordan. Parang mas Ito ba, Jordan? So mamaya, ubusin natin yung oras ni Coach Jerome sa picturean. Ayun, man, ito. Ito sa laban lang ano eh. Kalaban to! Laban eh. Ayan. Boss Raymond, salamat. Grabe, grabe. Inuntahan ko na to. Nainip na ako eh. Nainip na ako eh. Power hoops. Ito pa yung maganda. Ganito na ako. Ganito na. Ayan, yung ano. Pare, pang-bike. Pwede pang-bike to. Udi. Napakaganda. Ayan, no? Solid ganda. Gawang power siya. Tatak power ups siya, eh. Gusto nyo po order, dito lang po ha. Sa'yo na, di Power hoops ha. Pasyara daw kay John Punsalan. Idol? John Punsalan? Jan Punsalan. Na nasa Paris. Hello. Shout out, idol. Mga kapampangan Ingat dyan. po kayo, stay safe. Ang face mask po ha, Face face mask, mask. face mask. Dito sa Power Hoops, may ano, May hood. may filter ang face mask natin, Pampanga Dragons. Parang nag-online selling na si Idol. Yeah. Parang Ay, Pamay? paki-direct message ko ako ha. Baka ano yan, ha? Pag-DM si Idol Sa akin Jerome. mo kayo dumaan ha, hindi, joke lang. PM nyo. Sa Power Hoops lang po, Power Hoops lang. PM lang. Baka dumami yung PM kay Oo. Coach Jerome. Meron eh. kang ano dyan. Jerry Bob yan. Ay, si Jerry Bob. Jerry? Yan. Yan. Papanga. Coach, Oy, thank you. muna tayo. Joel Kiwa Alagwas, paring Eric and Jerome. Yes, Joel. Kumpare ko yan. Kumpare na. Jo. Ay, meron pa yung Jordan, maganda. Dami, kompleto, oh. Dami, oh. Ano ba yan, Boss Raymond, oh? Bawing-bawi naman si Idol Jerome. Raymond, maraming salamat. Ayan. Sulit ang punta natin. Oh, ito pa. Promising. Promising na Idol din. Yes, Jerry pa dyan. Jerry pa yan. Okay, pinuntahan ko na, pare. Yung mga dami ng mga order dito, oh. Pinuntahan ko na, Jordan. I-direct message nyo po ako, ha. DM lang? Direct PM. Nag-PM daw si Idol Jerome. Solid, ang dami. Solid. Thank you, Boss Raymond. Salamat. Power lang yan, sa power ups lang. May nag-order na. May nag-order. Reporter na. Hindi matawag na kay Coach Eric. 20. So ayun, may extra guest kami. Si paring Jerry pa yan. Si mama na. Eh, pare. Pasok lang ako. Patpad na siya. At sumikinig ka ng Oo, pinsan mo. Babay kami mamaya, eh. Yan, babay Masuot ko na to, may hood.
Kumpleto. Pang-bike. Maganda ka. So sobrang saya-saya. So tapusin ko na yung live na to. Okay, boss. Makulat na. Last message sa mga kabalin natin. Una po sa lahat, stay safe tayo at alam naman natin nung mahirap ang panahon ngayon, stay positive lang po, dagdagan po natin ang dasal upang matapos na po itong pandemic natin at makapaglaro na po tayo ng basketball. Miss na po natin ang basketball at maumpisa na po ulit. At tuloy-tuloy lang po. At andito po puntahan po natin, napakaganda mga jerseys, mga retro jerseys. Gusto yung magpagawa, power hoops lang po. Quality. Quality number 1 dito sa Pilipinas po. PM na lang po natin sila. Yun. Mabuhay po kayong lahat. Okay, God bless mga kabalin. God bless sa inyo lahat. Okay na? Okay na, Coach? Okay na? Stay safe, guys. Thank you.